So, ayan siya. Wow! Welcome back to my channel. I'm Mom G Apple together with my son Gino! So for today's video guys, we're going to taste an Indonesian ice cream. So mayroon nagtitinda dito sa malapit sa amin ng Indonesian ice cream. So 11 kinds of Indonesian ice cream to. So itatry natin to lahat. Ewan ko na lang kung tumaas yung sugar namin after nito. Hindi po naman sila. So, ikaw ang unang pumili na. Sige. Yun. Ito guys is so ang brand nga pala nito guys is Aice. Aice baby. Aice, A-I-C-E. So, ang flavor nito is paro. Para siyang mini cornetto dito sa atin. Sana natin ang mahiwagang ice cream. Magkano ito, Ben? 14. Hindi kayo. 15? Saan? Kung taro? 14 Ng doktor. Tulad ng doktor. So, 16 pesos to guys. Maliit lang siya. Ayan, maliit. Sa aking palad. Gustuhan ko. Nakadikit yung press ako. May ilan. Maganda ko siya. Yung malapit nakakamoy. Yan eh. So, may topping siya sa ibabaw ng chocolate tsaka parang nuts. Masarap siya. Creamy. So, yung taro guys sa Tagalog is gabe. Gabe itong section. So, ngayon guys, ako naman ang pipili. Sobrang buo lang. Tada! So, ito guys is strawberry crispy. Strawberry is a favorite na tong batang to. Favorite niya ang strawberry guys. Kahit anong klaseng pagkain pa yan. Nakainin mo ba yung strawberry flavor na itis? Itis! So, ito guys is white chocolate coated strawberry ice cream. Let me taste. So, ang color niya guys is light pink siya. So, sa screen parang white. Pero light, super light na pink. Ito mo. Wala na. Tira-tira binibigay. O naman. Next, ay strawberry ice cream na yun, guys, is magkano ba yun? So, ito guys, pinalista ko dun sa tindera kung magkano. Para ma-share namin sa inyo kung magkano yung bili namin. So, ang mura lang niya. 19 pesos yung strawberry.
guys. Ice cream mochi. Mochi. Ice cream, Siguro naman. familiar naman kayo sa mochi. Ice cream mochi. So, dalawa to. So, tag-isa tayo. Malapit na siyang matunaw. No, tunaw na Tunaw na nga. talaga siya. So, ayan. Save you. May kulay. Natunaw na siya, guys. Yung ano siya, parang may malagkit, tapos nasa loob yung ice cream. Rice cake. Ayun, rice cake. Ang sarap. Hmm? Ang creamy niya. Yung rice cake ito. Cream siya. Favorite niya to, yung mochi. Pabalik-balik siya dun sa tindahan. Next, ano naman? Next, Putin mo. ano naman? Putin mo. Get. Ano to? Yeah. Yuck. Ayaw niya ng sweet corn. So, magkano yung mochi, be? 15 pesos. Ang mochi is 15 pesos. Ito naman is sweet corn. So, try natin ang sweet corn. Ngitin. Subahan. May naamoy yung sweet. Ayaw niya ng sweet corn, guys. Aice, malaman mo yung ano yun. Mukha siyang ice, mukha siyang mais na mais, di ba? Pagpasok Iinumin ko lang. bonding ko na lang kasi Mm. So, ano siya, guys? Yung may balot siya na parang pancake. Nakabalot siya sa parang pancake. Tapos may ice cream sa loob na. Lasang-lasa mo yung Ice cream cone na mais. ice cream cone na mais. Okay, fine. Sabi na natin, ha? Nakakagaling yung balat. Nakakagaling. Hindi ba lahat? Ang ice cream. Kayo! Napatay natin. Ano? Natunaw eh. Ako na bilis. Mabilis na tunaw yung ice cream. Ako na ba? Mabilis na tunaw, guys eh. So, kailangan madaliin natin tong ice cream. Sobrang init ng panahon. So, ito mo naman is chocolate cup. Meron siyang picturita na plastic. Paano to, Ben? Parang Kita mo. ayan. Tatanggal ng bilog. Tapos, alin dyan yung pansandok? Ayun. Ito. Sando. Sandok. Tunaw na, oh. Bilis matunaw. Marap. Tapon. Ano siya, guys? Chocolate cup. Sarap. Ganang hiya. Nasa Magnolia. Dito. Uy. Wala. Gusto ko. Tama na. Yung kakain tayo, maubusan natin lahat. Ay, mochi, oh. Try. Ayaw mo. Akin na lang. Ay, ikaw naman, ikaw. Bilisan mo, babe. Matutulog na tayo. Tayo. Yung ice cream. Pala. So, kanina guys, init na kaming dalawa. Pinagpapawisan kami. Pero nung kumakain na kami ng ice cream, medyo naging hawakan kami ng konti lang. As in, konti. Next, ito na. Ito ba? O sige, pikit. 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 This one is, Samangka. ang pangalan niya is Semangka. Watermelon. Parang ano hindi siya ice cream. Parang popsicle. Parang popsicle to eh. Hindi na natin sinasabi Tada! kung magkano. Ay, nga pala. Kalimutan nyo. Ikaw naman, oh. Yung sweet corn, magkano ba? Tingnan mo, yung mga 15 pesos yung sweet corn, guys. So, itong watermelon,
10 pesos. Ang mura-mura niya, diba? So, ayan siya. Tumutulo na sa sobrang init. Oh. Meron siyang, yung mga buto niya, parang, chocolate candy. So, bumibili na talaga siya nito. Sa kanya ko nga nalaman na meron ng ice cream dito ng Indonesia eh. Diba? So, try natin. Yung flavor niya, watermelon. Yung parang juice. Ganon. Ganon yung lasa niya. Natutunaw na ba? So next na ako kasi natutunaw na talaga siya guys. Tada! Ano to? Hindi mo kaya Ice chocolate. So parang ano rin to guys yung cup. Yung isa naman nasa cup. Ay, ito hindi. Iba pala. Chocolate flavor stick. So natin. Kaya natin madaliin. Kailangan maubos na to. So, ayan siya. Wow! Magkano yan? Parang siyang ano? Magkano? Magkano? 10. 10 pesos. 10 pesos lang. Mura mo ba? Masarap na. Parang siyang may lasang ano dun eh. Lasang kape. Diba? Parang mocha. Ganun yung lasa niya. Kaya chocolate yung flavor. Pero lasang mocha. Next. Gusto mo kumain ba? Fresh yes. Ayaw mo na. Gusto. Next, ikaw naman pili. Ano pa ba sa ilalim? Wala na. Tada! Ito naman guys is coffee crispy. So coffee, alam mo na yung coffee. Kape. Ay, malapit na siya matunaw. So, chocolate coated siya. Parang Magnum. Ow! Parang Magnum. So, ganyan siya guys. Natunaw na. Nakakamiss din siya. Parang po siya Magnum. Parang Magnum daw. Ako. Wala siyang kape. Siyempre, kape nga, di ba? Ika lang. Pwede lang, anak. Ha? Next, bukas na tayo ulit. Habang kumakain pa rin siya. 1, 2, 3. Ang pait. Tada! Magkano yung coffee, be? Coffee crispy. 16. Coffee, nasa na ba? Wala naman dito eh. 15. 19. Ay, hindi. 16. 16 pesos yung coffee crispy. Ito naman, yung mango, is 20 pesos. Ay, mango slash. Wow! Ganda ng ano niya, oh. Oh, tunaw na siya, guys, oh. Grabe, oh. Wow! Meron na 12, iniwan ko yung Hoy, kay Carson, ingay mo. Sarap. Lasang-lasang mango. Delicioso. Ito dito ay magpakita habang umuya. Pwede kayo. Lalamig na ako. Pwede kayo rin. No. Next is, ako na pili. Kasi kain ng kain ng baby ko. 1, 2, 3. 1. Wala, natunaw na. Ito, guys, is milk naman. Milk flavor stick na ice cream. So, natutunaw na ang bilis ng panahon. Ayan siya guys, so, natutunaw na talaga siya. Grabe.
Mmm. Lasang coconut. Lasang coconut. Matikman niya na to lahat, guys. Kasi araw-araw sa bumili. Ow! Turunaw. How much is this? Milk. 10 pesos. 10 pesos. And last but not the least, so guys, ito naman ang last is chocolate crispy. So, sana crispy pa siya. Sana hindi pa siya tunaw. Made in China yan eh. Oh, may kulay. Parang ito naman siya. Parang ano to eh, yung sa atin yung parang may pinipig sa Yay, Ayan. sopas. kahit pa paano may tsura pa siya. Pero, ano na, talagang natutunaw na. Grabe yung init mo rin. Grabe oh. Tunaw. Gamot. Makalat. So, ano yung nagustuhan mo dito? Sa lahat na natikman mo. Yung favorite mo. Isa, nag-iisa. Strawberry. Strawberry. Sabi sa inyo, strawberry pa rin yung gusto niya eh. Ako, favorite ko kasi is chocolate. So, ang nagustuhan ko lasa yung ano eh. Eto. Ito ko to, chocolate crispy. Ano, lasang-lasa yung chocolate na, ano, chocolate coated. Kasi nabusog daw siya. So, ayun guys, ayun lang po yung video natin for today. Sana nagustuhan nyo yung mga ice cream ng Indonesia. So, masasarap naman siya. Masasarap naman silang lahat. At ang mura pa, diba? So, kung nagustuhan nyo itong video na to guys, i-click nyo yung like button. Yes, kung bago ka lang dito sa channel namin, subscribe ka na and hit the bell button para ma-notify ka kapag mayroon kaming bagong video. And mag-comment ka na rin kung ano man yung gusto mong itanong. Anything under the sun, sasagutin namin. Okay? Bye! Bye for